Let's start. So, syempre, we will convert English units to the use of what we call the customary units of measurement. Ako, so, meron pong customary units list sa inyong libro. No? So, may ilan din tayong isinama sa slides na ito para mabilis natin um, ma-view yung mga kakailanganin natin for conversion. Now, how do we convert US measurements no? or English measurements. So um, here we will use what we call the dimensional analysis. No po? So it's a procedure of converting one unit to another through the use of unit fractions. No? so pag sinabing unit fractions, the numerator and denominator contain different units okay and but since the units are equal, the value of the unit fraction is, 1. Na po siya so, bibigyan natin ng example kung ano yan unit fractions na yan. So for example, we have here the customary units of length. So halimbawa, 12 inches is equal to 1 foot. No, so ano yung tinatawag nating unit fraction, no? So a unit fraction can be yan 12 inches over 1 feet, no? So unit fraction siya kasi equal naman po yung numerator and denominator. No po, and it's equivalent to 1. Okay? Kasi po dahil equal sila, if you divide uh, if the numerator and the denominator is equal and you divide that 1, it's equal to 1. No. So it can be 12 inches over 1 foot or pwede rin naman baliktad, 1 foot over 12 inches. So, kung 3 feet equals 1 yard, it can be 3 feet over 1 yard or 1 yard over 3 feet. Kung halimbawa naman ay 5,280 feet to a mile, no, so pwedeng 5,280 feet over 1 mile or baliktad 1 mile over 5,280 feet. Then, kung inch, 1 inch equals 2.54 cm, mapapansin nyo yung last natin na entry ay isang metric at isang english unit na no so ito pwede na, na uh, ito yung mahalaga yung tandaan if you are to convert metric to english or english to metric no so if 1 inch is equal to 2.54 cm or approximately actually approximately equal to 2.54 cm so it can be 2.54 cm over 1 inch or 1 inch over 2.54 centimeter. No po. So, syempre kung magkakaroon na tayo dyan ng multiplication, it will or pag divide, if you do not have calculator, it will be easier siguro to have uh 100 over 254 or 254 over 100. No. So, what we did is we just turned this one to a whole number kasi ganoon din naman ang gagawin if we um Divide, diba? through long division. So let us uh, apply this in conversion. So for example, we have seven yards, and we wanted to know how many feet are there in seven yards. So using the customary unit, three feet equals one yard. No, so long unan natin gagaan is to take note of or to visualize our uh, process, no. So, since feet and yard has a direct conversion with each other, no? So, diretso lang yung ating pag-solve, so no? So, diretso lang, 7 yards over 1, no? So, lagyan natin ng over 1 lagi yung ating unang number, no? So, 7 over 1 yard siya. Times. So, ang tanong, saan natin siyang unit fraction ita times, no? So, ganito yung palatandaan natin, ha? if our given is yard, make sure that its equivalent or its same unit will be placed on the denominator. No, so bakit ilalagay sa denominator? Kasi kailangan nating makancel yung same unit. Okay? So, if we have 3 feet equals 1 yard, edi eh, ang ilalagay natin dito is 3 feet over 1 yard. No, so para ma-cancel natin yung unit na yard, no. So tatandaan, pag kasi 1 ang nilagay mo sa taas, the 1 yard to over 3 feet, no, magiging dalawa na yung unit natin, yard at feet. Wala kasi tayong makakancel. No, so kailangan magka-cross sila para ma-cancel yung unit at may matira na lamang na isa. Okay? So multiplying 7 times 3 and 1 times 1, so you have here Ayan, yeah, sulat lang natin. 1 times 1 is 1. Okay, so 7 times 3 is 21. Over 1 or simply 21. So, lalagay natin dito 21. Okay, so let's proceed with the next example. No, so let's say our given is again 7 yards. No, pero ang iba ay yung destination or yung desired unit natin. Okay? So, kung kanina we have 3 feet equals 1 yard, no? We also know that 1 foot is equal to 12 inches. Okay? So, ibig sabihin, gagamitin natin tong dalawang set na to in conversion. Okay? So, if we visualize the process since yard and inches are not related, no? Padadaanin muna natin sa pagiging feet yung ating conversion. So yard will be converted first to feet and then feet will be converted to inches. Okay? So gawin natin no. So our given is 7 yards. So again, first step natin is to place a des uh, a denominator which is 1 times. So yard to feet muna ang ating gagawin no. So we have here yard and feet. Dahil yard yung ating numerator dito, across natin ilalagay yung isa pang yard. So, we have 1 yard, and 1 yard is equal to 3 feet here. Lagay natin 3 feet dito. No, so, kung mapapansin nyo, yung kaninang process, kaparehas lang. No? So, kaparehas lang. Ang maiiba na lang is the next process. Bakit? Kasi hindi naman ito yung goal nating unit eh. Hindi feet ang goal nating unit bagkos ang goal nating unit is inches. So, ngayon na natin gagamitin tong unit fraction or customary unit na ito. Okay? So, cancel muna natin yung yards times. So, dahil 3 feet, feet ang unit nito, and in the customary unit, itong 1 ang mayroong feet. So, 1 foot. No? So, ilagay natin siya sa denominator. And then, yung kaparehas niya, kapareha niya, or kapir ka-partner, ilalagay natin sa takas. No po? So again, kailangan magka-cross sila para ma-cancel. at ang matitira na lang is the desired unit. Okay? So multiply natin, we have the remaining number 7 times 3 times 12 and 1 times 1 times 1. Okay? So, i-review na natin. Answer, Okay, so the answer will be 252 inches. One mile equals how many yards? No po. So sa customary units natin, one mile equals 5,280 feet. Okay, and one yard equals three feet. Okay, so bakit po or paano po namin malalaman kung ano yung gagamitin? So ganyan, jan po pa Pasok yung talagang critical thinking natin, no? So, anong pwede mong gamitin para mapag-connect mo yung dalawang unit na uh, hindi related sa isa't isa? Okay? So, um, we have mile and yard, okay? Pero dahil wala namang diretsyong mile to yard, we are to convert mile to feet first. And then, pag feet na siya, pwede na natin i-convert sa yard, no? So, mile to feet, then feet to yard. Okay? So, let us convert. We have here 1 mile. one 1 mile. Okay, natin, oh. So, yan na natin, no? So, 1 mile, syempre, again, first step natin is to place the, the denominator one Okay? So, dahil ang 1 mile dito sa ating customary unit ay nasa, ay equal sa 5,280 feet, no po at ang atin pong kailangan is makancel yung unit na mile kailangan ilalagay natin yung mile sa denominator no po so para nga naman makancel natin yung dalawa then um feet to yard okay one yard equals three feet dahil feet ito hindi pwedeng nandito yung three feet no po so para makancel ulit yung feet at saka yung feet we write it one in the numerator, then the other will be on the denominator. Okay? So, multiplying, oh, ayan po, no? So, dahil na -cancel na natin yung units, the, our destination or our desired unit is the one that remains, no? So, pwede na tayong mag-multiply uh, left to right. So, 1 times 5,280 times 1 is 5,280 over 1 times 1 times 3. So, kapag ganyan, try to divide it still. Okay? So, 8,280 divided by 3, 6. Ayan. So, it's 1,760 yards. Okay? We have 5 feet equals how many centimeters? No? So, we know that 12 inches equals 1 foot. No? And uh, um, we have 1 inch equals two 0.54 centimeters, no? So, feet, 2 inches muna tayo, then inches to centimeter. Okay? So, let us solve. So, again, we have 5 feet over 1 times. So, ang discard natin, feet to inches muna, then inches to centimeter, no? So, um, kung gagamitin natin, kung fit yung given natin, dapat itong 1 foot na ito ay nasa denominator. And yung 12 inches ang nasa taas. Okay, so again, para matanggal itong feet. Then, times. Since nasa inch na tayo, inch na yung natira, no? We have to use the next one, which is 1 inch, no? Dahil ito ay inch, dapat nasa denominator siya para makancel yun. And, ang matitira, yung 2.54, syempre, sya yung nasa numerator. Okay? So, uh, multiply na lang natin. 5 times 12 times 2.54 over 1. Okay? So, syempre, pag na-multiply nyo na yan, no need to write na rin yung 1 sa denominator. Okay? So, it won't make any difference. Okay? So, ibig sabihin, if you're a five foot tall person, then your height in terms of centimeters will be one hundred fifty two point four centimeters. Okay, so let's proceed. Uh, let's say we have here Tayang's height is one hundred seventy nine centimeters. No, so we are to identify his height in terms of feet. Okay? So, our our discarte, no? So, our method will involve, again, the same set as we used earlier, no? So, ang pagkakaiba nga lang, dahil centimeters ang given dito, at kanina ay feet ang given, pabalik ang ating method, no? Po? So, ibig sabihin, centimeters, we change it first to inches before changing to feet. Okay. So, let us start. So, ang given natin, 179 cm over 1 ulit times. Okay. So, ang centimeter po at inch ang may connection sa isa't isa. So, let us put the one with the unit centimeters on the denominator. So, we have 2.54 cm. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, na pag nasa denominator siya, no? At kung magmamano-mano ka, eh, mo siyang whole, no? So, we have 2.54 centimeters, um, and the numerator is 1 inch, okay? So, if we change this to a whole number, no? multiply parehas by 100 or move two decimal places to the right parehas para mas madali okay so instead of 1 inch over 2.54 this one will be the same as 100 inches equals 254 centimeters no so magae erase lang ako dito ah, para diretso na Ayo, ayan. Pen. Okay. So, 100 inches over 2.254 uh, na. No, hindi na 2.54 kasi 100 na yung inches. No. Ayan. So, cancel na yung centimeters. Times. Okay. Um, from inches to feet naman tayo. No? So, 12 inches. Dahil inches yung nasa numerator. Eh, then, lagay natin yung may inches sa denominator. Ayan, 12 inches para ma-cancel to. And then, yung ka-partner niya, lagay natin sa taas. Okay? So, ulitin ko po ha, kaya natin ginawa tong uh, 2.54 naging 2.54 at 1 naging 100. No, imagine, uh, di ba may rule tayo that when we divide by a decimal, kailangan gawin muna siyang whole number bago mag-long division, No so uh, pag maglolong division tayo niyan kailangan um naka siya. So dapat mag-move ka din ng decimal point dun sa kabila. Kung nag-move tayo dito to the right at naging whole to, dapat ito din move to the right din. Okay? So kumbaga may multiply parehas by 100. Okay. So let us now proceed. We have 179 times 100. Divided by two five four times 12. Okay? So, malalaki yung numbers natin. No? So, if you divide those, uh, we multiply muna. No? Multiply yung dalawa before dividing. Okay? So, the result will be, ayan, 5.87 feet. Okay? So, uh, we have sample customary units for mass. So, so, syempre kung ito yung sa mass, our unit fractions will be the following. 1 ton equals 2,000 pounds. So, ayan. And kung kilogram naman, oh, meron ng isang metric ulit. So, to connect it to an English unit, kailangan yung English unit natin is ma-change muna sa pound, no? Bago maging kilogram. Okay. Ayan. Medyo madami yung sa capacity, but you can use the mnemonic device, no? So, from quarts, ay, from gallon pala, no? From one gallon, we have four quarts. Isang quart po dito, we have two pints and isang pint we have two cups, na po. so ma uh, mnemonic device natin tong given na nato, no? so madali lang siyang tandaan. you draw a G, inside the G there are four Qs, there are eight Ps, and there are two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, sixteen cups, okay? So uh the rest po alaala na lang talaga if we are to um, connect a metric to an English unit so laging yung English unit ay convert mo muna sa teaspoon para may convert mo siya sa liter no po so 1 liter is approximately equal to approximately dapat yan no so uh, 2. 20, 202.9 teaspoon